Alam nyo, kung tayo dyan, makagraduate o makaipon ako ng magandang revenue dyan, ilalaan ko talaga dito sa asawa ko. Kung may matira man, mayroon akong naisip na paglalagyan. Basta hindi ko yan lalaspagin kung saan lang mapupunta. Kasi Makikita din yun. kasi yung sahod ko nga, hindi ko yan basta-basta binibilo kung ano-ano. Basta yung mga kailangan sa buhay ang binabudgetan ko niyan. Ayos mo. Lagyan sa dalay. Ayan po, good morning. Yan. Good morning. Mga kaparang Jason, ayan po, kape. Kanin. Ayan, kape muna, almusal, hindi na magkakanin. Bago ko pumunta sa barracks, ayun nga kahapon, pupunta na sana ako, nakapag-intro na nga ako dito. Tapos sinatid ko yung anak ko. Pagbalik ko sabi niya maglalaba daw siya. Pero di niya naman ako pinigilan na pumasok. Sabi lang naman sa akin na maglalaba siya, ubusin niya. Kasi dami talaga tambak. Ngayon, ako nagpasya na di na muna pumasok nung kahapon. Kasi nga yun nga, naglaba kami, tapos inayos namin yung tindahan. Pero ngayon talagang papasok na ako. At yun, doon ako matutulog na sa baras, mag-i-stay muna tayo doon. Yan. Kasi yun nga, sa 16, balik na naman kami ng ospital, PGH. Yun. Ito muna tayo. At kagabi, kasi doon sa live ko, may mga nag-comment na panoorin ko raw yung live ni Idol Japper. Yan. Kasi daming nagre-request. Ayun, maraming salamat sa mga sponsor, sa mga viewers na nagre-request na sana makasali ko o kami magkapatid sa challenge. Ayun po, ito na yung tawag nito, pagkakataon na first time kong makasali sa pa-challenge ni Idol Jappers. Ayun, matindi, malupit yung pa-challenge ni Idol ngayon. Kakaiba sa mga naunang pa-challenge ni Idol. Grabe, malupit, matindi talaga. Pero ayun, kasi yun nga, alam naman natin, challenge yan eh. Kaya nga tinawag na challenge kasi para masubukan. Siyempre pag challenge mahirap. Wala naman ibibigay na challenge na yung siyempre walang challenge ibibigay na hindi natin kaya. Pero itatry natin. Di ba? Siyempre. Kailangan naman natin ayawan. Yun yung challenge na nabigay ni Idol. At yun, sa masasabi ko lang, at di pa man nag-uumpisa yung challenge na yan, magpapasalamat na kaagad ako sa mga taong sumusuporta sa akin, sa amin, sa aming team ng thank you. At yun nga, Nag-message kay Idol Gapper. di ko na kayo pangalanan kung sino. At ayun, advance na kagad na maraming salamat po sa inyo, sa suporta nyo. Makagraduate man ako sa hindi, thank you pa rin, maraming salamat pa rin. At nandyan kayo na sumusuporta. Malaking karangalan. Malaking karangalan. Kasi alam ko na maraming vlogger na gustong makasama sa challenge. Kasi siyempre nga, kasi pag nasa challenge talaga, medyo maganda-ganda yung revenue. Kumbaga, pag hindi tayo naka-challenge, di natin kayang sahurin yung ganyang kalaki Reality yun. sahod. Na. Pero
At ano, dahil sa naka-challenge tayo, siyempre, gagawin din natin yung makakaya. Yung best natin na makakaya, abot ng ating makakaya. Try natin, wala namang mawawala na di natin susubukan yung challenge na yan. Kasi malupit talaga, malupit yung naisip ni Idol. Yan. Grabe. Yun, congrats, good luck sa mga kasama sa challenge. Yun di ko matandaan yung mga ano, yung ibang mga naka-challenge eh. Kasi yung iba di ko naman kilala. Baguhan pa lang naman ako. Basta si Idol Franstar kasama namin. Si Consyal Lando, shout out. Shout out sa inyo po. At si Kaunisa. Yun, di ko pa yung Parati si siyang Kaunisa, nakikita ko lang yan sa comment section. Di ko pa na-meet. Pero yung na-meet ko na si Consyal Lando at saka si Franstar, yun ang na-meet ko na. Yan. Sila Maroko, pero si Maroko di naman kasali sa ano, sa challenge. Malay mo so. Yan mga na-meet ko na vlogger na taga Bukana, si Kapakpak. Tapos yun sila makinistang pobre, taga ano naman pala yun, si makinista, taga dito sa Cavite ng Bulacan. At yun, balik back to barracks. At ilang araw na tayong hindi nakakapunta doon gawa nga ng dumaan na bagyo. Sunod-sunod yung mga Sunod-sunod eh. pangyayari. Pag-alis ko doon, yun nga, nag-asikaso ko dito. Hindi na ako nakapasok doon. Tapos, yun nga, yung nag-last night. Nag-last night nung pamangkin ko. Siyempre, nanghiram ng mga gamit. Tapos, basta daming ginawa ko rin doon. At nag-asikaso doon sa mga pa-snack sa mga bisita. Dito napasok. Nung pagbalik nga ng mga gamit, hindi na ako yung nagbalik, si Kasinggel na yung kapatid ko. Kasi grabe na, sakit na nung ulo ko talaga. Bagsak. Nung nag-live nga ako noon, nakatulog ako kasi masakit talaga yung ulo ko. Ayun, sana baka sabihin ng mga iba kung kailan naka-challenge saka babalik dun sa team. Hindi po yun sa ganun kasi inasikaso ko muna yung mga dapat asikasuhin. Kasi nga, mag-ano muna dun sa bahay. Nagpapaalam ka naman kay Kuya. Oo. Grabe. Basta, bahala na. Bahala na si God. Ready ka na. Oo. Yan nga sinasabi ko. Makagraduate man sa hindi, at least di tayo umayaw. Lalaban tayo. Siyempre kasama ko kayo, mga viewers. Yun sa mga sponsor na kung mayroon mang palipad, ngayon pa lang, di pa nagsisimula yung laban. Nagpapasalamat na ako sa inyo sa suporta. Kasi Lalong-lalo na yung yung kailangan talaga dun yung mga viewers na sumusuporta sa team. yung may na- message pa lang kay Alin? Japper na na isama ka. Oo. Malaking na yun. Malaking wala, yung nakakatuwa, nakaka-happy kasi ibig sabihin may nakikita silang sa'yo, potential ba? Kasi hindi sila ng magbibigay ng oras para mag-message sa isang tao. Kumbaga, gets mo? Parang kumbaga sa nakaka-flatter na ganyan. Basta yun, kasi malapit yung unang pa-challenge ni Idol na sa loob ng 4 na araw, may 31 ba tayo ngayon? Sa October ata ang 31 eh. Yun mo nga.
Walang 31 tayo. Wala siguro kasi October ang 30 na ngayon. 4 na araw, sa loob ng 4 na araw, simula 1, 2, 3, 4, ay kailangan maka 30 lang tayo. Katapusan na pala ngayon. kailangan ma-reach namin yung 50k views. Malupit yun. Malupit yun. Na talagang challenger yun sa akin na bagong YouTuber. Si Franstar nga nag-message. Nag-message dun sa live eh. Mahirap talaga, sabihin na natin, talagang mahirap. Pero wala namang mawawala kung di natin susubukan. Kasi lalo na ako, yung views ko ay pag mga upload, pag dun sa Pabay Project, bihira nga ako maka 5k views. Bihira. Kahit 1K minsan. Minsan nga, di na nga nakanawa 1k ngayon eh. Naka 1k. Mahirap maging, yung 2k, 3k kaya ko pa, pero yung 5k nga. Pero, dahil sa, yun nga, Nakaiba yung challenge. tatanggapin natin yung challenge na yun. Siyempre, ayun pa lang, humihingi na ako sa inyo ng tulong, mga viewers. Para maano natin yan. Kasi, kung di nyo naman papanoorin yung aking vlog, di natin makakaya yan. Ibig sabihin, in 4 days, pag hindi ka naka 50k, kick out, Kick out! Kick out! alis agad. Oo. Ay, mahirap talaga. Kaya kasama po kayo dyan. Kumbaga, hindi lang ako yung macha-challenge dyan. Pati yung mga viewers natin. Pati mga viewers. Pero try natin. Basta yun, manalo, matalo. Thank you very much. Makagraduate man tayo o hindi, maraming salamat po sa inyo. At yun, itong pa-challenge na to, itong kung sakali man tayo makagraduate o hindi, kasi di pa nga tayo naka-challenge, talagang nagsisikap ako mag-vlog. Alam nyo naman kasi yun nga, may ano tayo, may gagastusan ako. Ayun, asahan nyo kung ano tayo dyan, makagraduate o makaipon ako ng maganda-gandang revenue dyan, ilalaan ko talaga dito sa asawa ko. Kung may matira man, kung may matira man, mayroon akong naisip na paglalagyan. Basta hindi ko yan lalaspagin kung saan lang mapupunta. Kasi yung Makikita din yun. kasi yung sahod ko nga, hindi ko yan basta-basta binibilo kung ano-ano. Basta yung mga kailangan sa buhay ang binabudgetan ko niyan. Ito yung sinasabi ko na mayroon kami doon na pa pwede ko na pabakuran para kung alimbawa gusto may extra vlog, pwede doon makagawa ng vlog. Basta may kubo-kubo doon. Kaya magpunan muna doon kasi hindi naman to sa aming bahay. Hindi naman talaga sa amin. Yun ang totoo. Hindi ito sa aming bahay. Malay mo may matira sa tapos makapagawa kami doon ng bahay na maliit. Kahit sobrang liit lang. Oo, basta masisilungan namin kasi di natin hawak yung panahon. Malay mo biglang dumating yung araw, oras o taon na maisipan na nila na dito na rin tumira. Pero may bahay naman sila dun sa Cavite. Maisipan nila na dito na tumira. Siyempre, kailangan din namin na, kahit di kami sabihin na umalis, kailangan din namin na, kumbaga, magbukod. Kasi taon na tayo dito nakatira. Pero alam ko naman na di naman kami papaalisin nila. Pero mas maganda kasi yung may mapundar ka na sarili mong bahay talaga. Yung masasabi mo na pinagpaguran mo. Na pundar mo talaga. Yun ang sa akin. Pero di naman kami dito pinapaalis nila eh. Kasi pinagawa nga to nila para may titirahan tayo, di ba? Kasi dati kami nandyan, binabaha kami dyan. Lahat na ng Grabe, ulan pa lang, di pa bagyo, binabaha kami. Tapos yung katabi namin na lupa, nakikiusap kami na kung pwedeng
padaanin yung tubig. Ayaw nilang padaanin yung tubig. Yun. Kaya ngayon, ito na, pinagawaan kami nung ate niya na kami nag-manage nito kasi nasa Maynila sila. Pandemic yung na ginawa to. Ngayon, yung taong di nagpapadaan ng tubig sa amin pag pinaba kami, doon na sa kanila yung tubig. Sa kanila na pumupunta. Kasi ito tinaasan eh. Kung kami, di na kami pinapasok. Kaya gano'n lang naman talaga yung buhay. Na dapat, kumbaga, pag medyo magbigay ka ng, kumbaga, huwag kang masyadong kasi yung tao, yung realidad ng mundo ay hindi naman laging nasa baba ka, mayroon din time na aangat ka. Ganun. Kaya ngayon, nandiyan sa kanila yung tubig. Hindi natin pangalanan. Pero alam naman yun ng mga tao dito eh. Umulan lang talaga, dapat di ka matulog, yung rep, iaangat. Grabe. Grabe pinagdaanan namin. Papatuyuin pa yung sahig para makatulog. Grabe talaga pinagdaanan namin. Kasi yun yung dating bahay nila eh. Diyan kami pumunta nung galing kami Maynila. Kaya grabe talaga. Kaya yun, maraming salamat din sa kapatid niya na pinatayo tong bahay na to para may sisilungan kami. Pag nagbabagyo, hindi na kami yung palipat-lipat kung saan-saan. Kasi naranasan namin ilang bagyo, yung Rolly, na palipat-lipat talaga. Grabe. Buat-buat magalok pa ako ng tao. Ilipat yung rip, gamit, tapos yung tulad nung itong bagyo na to din, alam pa, di natuloy. Balik na naman. Pero basta safe. Ganun talaga. Tapos yung last pa na, namin, lipat. Yung tinuluyan namin bahay, pinasok talaga ng tubig. Grabe. Yung mga kasama namin, umiiyak na doon. Pero ako di ako kinabahan. Kasi pag nataranta ka, lalong mawawala yung utak mo. Kaya ako mga gamit, inakyat ko, tapos sinabi mo sila na wag mangamba. Hanggang sa, dito na kami. Tapos kapag may bagyo nga, gusto ko yung mga magulang ko, mga kapatid ko, dito lahat. Kasi yung bahay nila papa ay simentado rin kaso hindi gaano matibay. Yan, napapahaba yung kwento. Napunta na tayo sa bahay. Basta nasa challenge pa lang eh. Di, mas maganda kasi yung basta yung magkikitain dyan kung makagraduate tayo ay ilalaan ko yan sa iuunahin ko muna yung sa kanya para sa kanya kasi taon na pabalik-balik nakakaya na sa mga sponsor na nagbigay sa amin na yung nung May papunta namin doon laki nung perang ibinigay sa amin ng sponsor na di naman naoperahan. Siyempre yung pera na yun nagastos namin tulad nung pinakang una na sponsor ko na sumuporta sa amin nung unang pagpamaynila niya si Miss NYC. Yun, naiiyak ko dun eh. Kasi siya yung pinakauna talaga. Basta marami. At Tingnan natin mo isa-isa. di ko naman isa-isa. Basta marami. Kung di ko man mabanggit yung pangalan nyo, nagpapasalamat kami sa inyo. At yun nga, nahihiya ako na hanggang ngayon di pa na uopera. Kaso di naman natin maanuan yung doktor na sabihan na kasi sila yung sila magdidesisyon nun eh. Kaya sabi ko sa kanya na itong challenge na to kung wala pa rin schedule tapos matapos ko tong challenge na to kasi nakasama ako, sabi ko sa kanya dyan na lang kami sa magnanaga na lang siguro kami para kasi yung pera hawak, mahirap kasi tulad nung di ba may hawak namin pera na galing sa sponsor, hindi yun pwede na idirect ako doon kami sa naga pumunta kasi yung magagasusin kulang yun eh. Kumbaga kulang yung hawak na pera na yun. Pero may nagsasabi na alos daw walang babayaran.
Pero sa akin, mas gusto ko yung may hawak ka pa rin na pera. Kung wala mo mabayaran, di salamat. Kasi dapat daw asikasuhin. Eh, dun sa PG, sabi niya, tulad, tinanong ko si Papa nung unang opera nito, gumastos lang sila ng nasa 20K yung mga gamot sa labas. Ayun po. Kaya mahirap kasi. Malay mo, wala naman akong ibibinta na kung ano-ano na para mabayaran yun. Kaya kung sakali, makahawakan ko na yung pera na ano, kaya makagraduate tayo dyan. Eh, dyan na lang ako magpapa-offer sa kanya para mas madali. Kasi nakita ko sa kanya na di man siya nag-ano sa akin na nahihirapan siya. Pero ramdam ko yung ano niya. Kaya yun. Siyempre, yun, maraming salamat muli sa mga sponsors, mga viewers, siyempre sa mga nagre-request at kay Idol Japper at siyempre kay Kuya Nuli. Maraming salamat Kuya Nuli. At yun, isinali mo kami, nakasali kami sa challenge na to. At try natin kung kakayanin natin yung pa-challenge na to. Ayan. Ay, Ano masasabi mo mas ano pala? Ang Try alam natin ko- yung ano mo masabi mo sa pa-challenge na to na nakasama ko. syempre, nanonood din ako sa mga kaso Oo. iba-iba ka pala yung rules talaga na mangyayari. Katulad ngayon, sabi ko parang medyo mahirap yung ngayon. Kasi in 4 days, pag hindi ka check out ka. Kumbaga medyo sinasabi nga nila, medyo tough ang medyo mahirap ang Siyempre. Kaya nga challenge ko. Kahit naman ako, kung magpapa-challenge ako, mag-iisip ka ng matcha-challenge talaga yung tao. Siyempre, ikaw kasi accept ka ba? Accept mo Yung alin? yung challenge. Oo. Accept. Kaya sabi ko Ibig nga, sabihin, makagraduate sa hindi. kaya ibig sabihin, sa lahat ng challenge nga. Sa lahat ng hamon sa buhay, hindi ka talaga uurong. Siyempre, nandyan na tayo eh. Ang sabi Kasi na, may oras ka pa para, 'di ba? Sabi niya, hindi pa official kasi pwede ka pang umayaw. Kaya wala naman Ibig sabihin, accept mo. saka wala namang pating mawawala. Yung sabing, try mo muna. Ganun. Try. Kasi kaya nga ng iba. Ibig sabihin, kaya din natin yan. Kaya ibig sabihin, Kaya nga kahit sabi anong hamon, Sabi ni Idol kagabi, hindi yan parusa. Hindi, challenge talaga yan para mat-challenge yung sarili nyo na kung hindi yung umaasa sa mga palipad, ganun yung sabi niya dun eh. Tama ka naman. kumbaga kayod ka. Oo. Nagano pa nga siya ng maganda-gandang vlog na pwede na trending yung political. So, iwan ko lang kung kasi mahirap kasi makisaw-saw sa sa mga ganyan na political eh. Trending sana yan. Yun. Thank you. Maraming salamat. Yun. Lalo kay Kuya Nuli nga. Siyempre sa mga viewers natin, sa mga sponsor. Kay Idol Japper. Yun, sa team. Maraming salamat po. Yun nga. Makagraduate man tayo sa hindi. Thank you pa rin. Maraming salamat. Siyempre, God bless. Ayan, hanggang dito na lang ang vlog na to. At siyempre, maraming salamat. Kalimutan ko nga kagabi, dapat isang vlog na yun eh. Na nanonood ako nung live ni Idol. Isang vlog na sana yun. Ayun, tanghali na. Balik na ako doon at paubos na rin yung kape. At nakagawa tayo ng isang content na kaagad. Ayan. Pwede mag-thank you kay Kuya Bruce. Oo. Dami nila. Daming Kay nag-request na mga sponsor. Alam ko may madaming nag-request pero isa na rin po si Kuya Bruce doon. At syempre magte-thank you pa rin tayo sa mga nag-message talaga doon kahit hindi namin alam kasi yun yung pagkakasabi ni Idol Japper is may mga sponsor sa kanyang nag-message. Ibig sabihin po is mangilan-ilan po yung nag-message. Hindi man po sa amin pinaabot is sana po mapanood nyo tong vlog at yun nga po, super thank you. Oh, Kasi parang hinintay na ako dun sa Barca.
Kasi yun nga, yung mga ilan-ilan daw na mga nag-message, ibig sabihin, kahit papano, madami din nagsusupport sa'yo. No? At yun na. Kalimutan ko na sasabihin ko. At may mga nag-message sa akin na mga nag-congrats na ano. Yan, si Kuya Rini. Kasi kuya rin Oo. po. Daming daming nag-message sa akin. Dami talaga. Dami. Maraming salamat po sa mga sumusuporta, nag-aabang sa challenge na to. Ayan. Bye-bye. Napahaba.